guys, magluluto tayo ng broccoli. At ito, nandito itong dalawang broccoli. Lilinisan ko para ihalo natin sa pasta. I will show you how to cook the pasta with broccoli. So guys, nilinis ko itong broccoli. Iluluto natin ngayon ito. Babad natin muna. Hugasan natin para malinis na sigurado. Yan. Okay guys, mag-init tayo ng tubig para dito sa broccoli. Lutuin muna natin ito. I-boil natin. So, sindihan. At lagyan ng tubig. Ayan. Lagyan ng asin. And then, pag kumulo, tsaka ilalagay yung gulay. Ayan. Blanch lang natin mamaya. Ayan, kumulo na. Kumulo-kulo na. Ilagay ang broccoli. At hindi na kukuveran, ganyan lang. At hintayin hanggang maluto. That is, mag-wait ka lang ng 3 minutes. Maluluto na. Okay, luto na ito. So, after 3 minutes, already cooked. Patayin na ang apoy. And then, salain na. Harvest. Ayun. Diba? Malambot na. Ayan. Ayan, harvest. Pakulo tayo ng tubig again para ilaso. Lagyan ko lang ng asin. Ayan, 1 tablespoon. At lulutuin lang natin ito. Pag kumulo ito, ilagay natin to and then lutuin natin ng 12 minutes. Mamaya, pag kumulo na. Pero, takpan muna natin. Hintayin natin na kumulo bago ilagay yung pasta. Okay guys. Wow! It's boiling! So, this is now the time na ilagay na natin ang pasta. Sili. Ayan. Diba? And then, mag-wait lang tayo ng 12 minutes. Kuraw-kurawin natin para di siya magdikit-dikit. In 12 minutes, maluluto na. Ayan. Galaw-galawin lang natin para hindi siya mag dikit-dikit, guys. Ayan. Salt lang ang nandyan. I am going to cook the broccoli for my pasta. So now, first I will have to get ready with my, here are my ingredients. 1, 2, 3, 4. 4 ingredients. Just the broccoli, the garlic, pepper, and the olive oil. So, get ready with me. Get ready with me. Nasaan yung butane? Nilagay na ang butane. Here guys. Luluto tayo. Kung sinong gustong malaman kung paano ko niluluto itong broccoli for my pasta, it's just like this. Oh my God, it cannot be. How? Ayan. Ayun. So, okay na. Ready? Then, oh, lakas. My God. I-low lang natin. Baka masira na naman. Ayan, low. Medium, high lang. Medium, high. Ano ito? Oh my God. So, that is medium high. At ilagay na natin ang ating olive oil. Wait. Ang ating At dun sa kabila ay naluluto yung pasta. Dito ko naman niluto ito.
Para makita nyo guys, ayan. Konti lang na olive oil, konti raw. Okay, 3 tablespoons na olive oil. Sabi sa kabila, kurang-kurawin itong pasta. Ayan, malapit na po yan. 12 minutes lang yan. Tamang-tama pagkaluto nito, ihalo na natin yung pasta guys. Okay? May umiinom ng tubig doon. How many liters are you drinking, Marco? And then, okay, the garlic. Okay. Urong ka na ko baka mapasok ka. What? Pasensya guys, at may may nagtatrabaho sa labas. Ingay. Na-timing na naman ako. Ayan. Hintayin lang natin mga moy ang garlic bago natin ilagay yun. Not necessarily na maging brown yan. Ayan, para bumango lang yung ating broccoli. Then, ilagay na natin. Oh. Okay. Ayan. At ang gusto kong broccoli, yung medyo durug-durug. Ayoko nung buo-buo na matigas. That's why, 3 minutes kong iluluto ito, pero para sa akin, maybe better 5 minutes. Kasi, matigas-tigas yung mga stems. Ayan. Yun lang, hindi lang siya maganda masyado sa mata pagka nilagay mo sa plate. Pero, mas masarap. Kasi, pagka nadurog, yung lasa ng broccoli ay ma-absorb ng pasta. Diba? Ayan. And then, lagyan na natin ng black pepper. Hindi ko nalalagyan ng asin guys. Kasi ito, nung niluto ko, nung ginoil ko, ay meron na siyang salt. So, pati yung pasta, meron na rin salt. That's why, no need of salt anymore. Just the pepper. Ayan, ganyan. Ayan. At yung mga ibang mga stems ay dinudurog-durog ko kaya matigas para lang siya lumasa sa pasta. Yun ang gusto ko. Depende sa inyo guys kung ang gusto nyo. Pero gusto ko ganun. Malasa doon sa pasta. Kaya dinilik-dik-dik ko naman yan. Okay? This is my style of cooking. Okay? Luto na. So, this is now ready for the pasta. Okay? So, good. Tapos na ang broccoli. Next, hintayin natin ang pasta and then ilunod na dito. Patayin ko na lang ang flame. Oh, okay. And then, let us go to the pasta. Here. Yan. Yan siya, guys. Hintayin lang natin maluto ito bago ihalo doon sa broccoli. Diba? Four minutes more. So, 12 minutes is already gone. Luto na ito guys. Ready na. Wow. Al dente penne rigate. Yan. Al dente penne rigate. Ayan na. Ayan. Luto na siya guys. So, salain na natin. Okay? Ayan. Salain natin. Lapa na. Wow. At nasala na. So,
Let us wash it a while sa running water nang sa ganun ay hindi ma-overcook para mag-remain ang al dente na texture. Okay? So, okay na. Okay, naluto na ang pasta. So, let us place na. Let us add to the pan. Sindihan muna natin para ayun. Malakas naman ang apoy. Pinayan lang. Yan. Then, dagdagan ko konti ng oil. Gusto nating mag-remain ang init nito. Yan. So, add na natin. Ayun. Wow. So, luto na. Malapit ng kakain. Sarap. Lunch is about to be served. It's already 1 o'clock. Ayan. Konti pang pepper. Gusto ko yung flavor ng pepper na amoy nitong pasta natin with the broccoli. Bibigay ng ewan ko, yung pepper ay magbibigay ng pampagulat. Pampagising. Diba? Oh, ang sarap. Diba? See that? Oh, the broccoli. Ayan. Siya, guys. Oh, broccoli. See? Okay, let's now eat. At patayin ko ng apoy. Ayan, patayin ng apoy. Dagdagan lang ng parmesan and it's already ready to eat. So, let's go, guys. Eat na. Okay. Let's eat. It's already ready. Wow. Tikman ko. Yan, tikman ko yan. Yan, oh. I will taste the broccoli first. Chop. Taste the pasta. The broccoli crunchy, nutty. The taste of the parmesan and everything. So yummy. And the pasta is perfect. Al dente. I love it. Okay. So, magpaalam na ako, guys. Ganun lang pagluluto. Very simple. Okay. Thank you so much. Very simple na broccoli. Simple, healthy, and very easy to cook. Okay. Thank you so much. Bye-bye. Paalam na naman ako. And then, please like, comment, share, and subscribe. At smash that bell button para sa inyo ay na gusto pang manood ng mga sari-sari kong video. Okay? So, thank you. Bye-bye. God bless. Love you guys.